So, tuyo na to, sir? Ipagay ko kung yung senyorita, mabasig na sa ipatrabaho, mo ito ni-ari ko. Oh, mo ba? Pare, din. Dahil sa senyorita, dahil sa sub. Ato lang agi, kay malak na rin, are. Sige, sir. Sige. Oh, sila lang agi. Agi lang, kay. Salamat. Ano, sir? Lingkod sa, Ako, are, mata mo ba? Marita. Oo. Marita. Mirta? Oh, Mirta, nangita ni mo. Oh, sige. Tsaka ito yung senyorita na kung nanawag mga pariyon ko, basi na siya ipatrabaho. Tanahan lang ito. May mata naman ko, no? Yun sa iyang katabang. Kini, sir. Nasi senyorita, ako lang ingnan nga. Basin, tuwan ba? Pasudlo lang kuno ka. Sige, bossing. Salamat ka sa tanan. Ako rin sa ito yung senyorita na ko rin. Salamat kayo, bossing, ha? Dili, sir. Sud. Okay. Asa yung dawa mo kayo senyorita lagi? Tara, galing ko, no? Tara. Senyorita sa Tara.